Observation ward. This is what it looks like. Literal na umakit ang bundok. So let's go. Malapit na. Mga around 5 minutes walk pa. Ganda ng forest dito. Na-maintain nila while nilagyan nila ng kanal para hindi mag-mudslide. Galing lang. So I'm just like walking around now, going to the top. Let's go. So you know, we made it. Nandito na sa taas. Look what we found. May nakita ko ka. Kabayan natin. Kung may kabayan tayo dito. Ayan, kakarating ko lang, may maingin na kagad. Kabayan. Uy, kabayan. Excuse me, miss, what do you do for living? So ito. Dancer po ako, dancer. Ayan. Oh, let's go. Ito yung view. So ayan, pakit kami sa observatory taas. Ako pala. So ayan. So dito sa taas medyo well developed na siya, established. Maganda ang view sa baba. Mamaya ako na i-screenshot at saka i-video kasi mas maganda dito sa taas mismo. So all the way paakyat. In fairness, nakahingal wala siyang hagdan, wala siyang tubigan dito. So by your own ka talaga, literal. So ito na yung pinaka view. Wow. Wow. Ang ganda, para siyang 100 islands. May kasama, sinabayan mo ng city view. Ang ganda. May tao. So sulit talaga yung nilakad mo. Literal na lakad lakad. Pero it's all worth it. Pero ngayon I survive walking. Ayos naman. Ganda na view. It's all worth it. So yan. Ganda. Kasi ito yung mapa ng Sasebo. So medyo nababasa ako sa Sasebo. Ayan, yung mapa, yung mga ashima, Kyushu. So different kinds of island. Ayan, that's yung observatory. Yan, ganda. Breathtaking. Tapos man lang doon. Titingnan natin. Dadaan ako rin yan mamaya. So, let's find out. I'm gonna appreciate the view. So dito naman, ayos naman dito sa may sa Sasebo, yan, Observatory. Ayos din to for almost like 8 months contract. Ayos din, nakaka-relax. Kasi nga, ayun, diba? Puro work, trabaho, tapos yan. Kahit pa paano, mawawala, makakaalis ka sa tawag doon? Yung sa mga work sa work, stuff like that. Yung gulo ng trabaho. Yan, so, I miss nakakatuwa yung ganito. So pupunta ako sa may baba mamaya. So mamaya papapasyal ko pa yon. Titignan ko yung shrine. Tapos mamaya punta kami sa isa pang observatory. Siguro sa susunod na ibang channel sasama ko na lang ulit ng mga travel vlog kung makakagala ulit. Saka yun, Oceania Cruise kami. So Australia yun, Hawaii, Guam. Sana makapalabas. At yun, makapag-vlog pa rin. Sana lang. Yeah. Nice din to, nakaka-refresh kahit kahit pa paano, one day off, wala kang trabaho, wala kang iisipin. Para ka rin nag-vacation isang araw. Ayos na rin. Sulit na sulit.
nakababa na ako dito sa sa observatory. On the way na ako sa Ishigawa Shrine. So lalakarin to. It like takes like 30 minutes to walk. So papunta na ako doon. Last year doon ako galing. So babalikan ko lang din. So mesmerizing lang din. Maalala yung mga bring back memories. Okay na, let's go to Ashima Shrine. So yun yung trail papunta sa main shrine dito. View from yung observatory ng shrine. So yun yung shrine. Yan, isa rin ng mga tao. So it's always the tradition ng Japanese na mag-offer ng prayers tuwing Sunday din. Ayan. Prayers and offerings. Ganda ng view dito. Ang literal na gubat. Ayun yung dragons for prayers. Yung halaman. Mga sake. Ganda ng dragon. And then look at the view. Diba? Saan ka pa? Ganda ng view. Maintaining culture, tradition, as yung nature, diba? Ganda. So pababa na ulit ako. Sulit yung lakad mo. Kahit 30 minutes ako naglakad, okay din naman. Kung ganyan din naman makikita mo, diba? Experiencing culture. Ganda. Pababa na ako. Pababa na. Ito na walk trip. Yes, ayun na. Nakarating na kami sa main connecting bridge. Kasi kasama ko si Adrian. Nagpapalipad siya ng DJI niya. Vlogger din niya. So yun, nagpapalipad siya ngayon. And ito yung walking bridge namin. Dito connecting. So yun, ang ganda ng connecting bridge niya. Tapos may matatanong yung mga other places. Ayan yung baba. Diba? Ayun, lumini pala. Ibubuyog. Ganda, diba? May mga rock formation pa rin kahit paano. Ganda. Ayan, mga bata, family. Ayan, parang mga pearl farm yan. Kasi nito, pag-atake. Tapos ayan, yun yung tombstone, which is, ewan ko, hindi ko maintindihan. So yeah, going to the shrine over there. Ayun na yun. Masukal na gubat. Yan na, palabas na kami shrine. Palabas na, tapos sa kabila naman na overview pupuntahan namin.
So walk trip na naman. Probably another 30 minutes walk, 20 to 30 minutes walk. Rest din naman, masaya din naman maglakad-lakad, exercise. Okay, dito kami sa tayo na sa sinuwala, kasi natin ang distansya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na sayangin. Tayo na sa sinuwala, kasi natin ang distansya. Kaya butasan ang